Pero to, testing muna natin to. Testing muna natin sa luma. Then siguro baka mag-testing ako ng bago. So ito yung sa banusan. So parehas na naman ang condition nito sa ato. Pero ito mga lumang gagamba, no? So testingin nga natin. Yo, what's up pa rin mga adik. So, kagabi na to. May derby kami ngayon mga adik, no? So, ngayong Sabado mismo. So, ang dami kong gagamba dito na kinondisyon. So, mangyari na ito, ipick ako dito ng gagamba mga adik pagtatapatin ko ngayon agad. So, pag nagbigay ng magandang laban to, ibig sabihin, maganda yung pagkakondisyon natin ng mga pang-derby. So, meron pa tong follow-up mamaya, maglo-load pa ako mamaya, magpapunch pa ako. Diretsoy natin. Ito yung mga medyo lumang gagamba, no? Nandito yung mga selection mga kadyo. Ito yung mga selection, no? Wala na pala to. Dito up yan. Ito. Yan yung mga selection ng TM natin. So, yun yung mga panlaro natin, no? Pero to, testing muna natin to. Testing muna natin sa luma. Then siguro baka mag-testing ako ng bago. So ito yung sa banusan. So parehas na naman ang condition nito sa ato. Pero ito mga lumang gagamba, no? So testing nga natin. Okay, tayo ka pa. Testing na agad yan. So sa dilaw, sa item, no? Dilaw sa brown pala. So ito mga mabigat na gagamba, no? Malaki. Okay, game. Fight. Sige. Pag magandang laruan nito mga adik, so expected yung ibang gagamba mamaya. Maganda yung conditioning nito, no? So kita nyo naman mga adik, tumain, no? Hindi ko pa pinansure yan, wala lahat, no? Sinugot lang natin sa kaha. So tignan natin. Pero may napupusuan na akong mga gagamba na paglalaban-labanin, no? I mean, ilalaban pala. So, paunahan yung brown, no? Hindi nakapusto ng maayos, no? Agat yung paa niya. Hindi natin kung makakalabas pa. No? Gusto pa kumambak, no? Pero alanganin na talaga sa pwestuhan. Ito mga aji, mga lumang gagamba naman to, no? So, tinesting lang natin. Kasi kahit luma to mga aji, yung pagkakondisyon natin ng pang derby ngayon o pang-fight natin same sa ganito. So, yun. Okay. Ayos yung laruan, no? So, matagal bago umarya yung dalawang gagamba. So, testing natin ito mga aji. Meron ako dito naman. Ito naman. Tingnan natin. Napakaliit na ito mga aji. Pero makikita natin kung ano ang tapang nito. Napakaliit talaga niyan. Yung kakalabanin niya, yung nagtabla ng isang araw. Sobrang laki. Ayan o. Tignan nyo kung gaano kalayo yung sizing. Ang liit talaga pero game. Bahala na kayo mga aji, dito kayo sa malaki. Itong maliit na ito mga aji, winner natin to, no? So hindi mangingilala ng malaki to. Kung maunahan niya itong malaki, mamamatay itong malaki. Kung maunahan naman siya, talagang finish siya, no? So parang doblado to. Doblado sa size mga aji. Sige, hindi naman nangingilala ng malaki yan. Sige nga. Sige. Kayanin mo kaya. Ang laki talaga, no? Sige, laban pa. Sige, laban. Yun na. Napuntusan to mga aji, pero lamang to, no? Matapang to. Kasi sobrang laki. Nako. Kung sa derby yun mga aji, talo na tong malaki, no? Sa pitik-pitik. Pero isawan pa natin. Kala ko hindi makikilala ng malaki mga aji. Sobrang liit talaga, no? Ganyan yung kalaban niya. Napakalaki sobra. Tapos maglabas tayo ng isang magandang laban. Wala na ito mga aji. So, tabi na natin. At least nakikita ko mga aji na sumisipa yung gagamba, no? So, kung malaki lang ito mga aji, pakay yun. Yung payat na yun. Kaso halos dublado yung size lang mga aji sa mga banusan na to. Testing natin yung mga nakakondisyon ng puro. Kung maganda lumaro. So, yun lang mga aji.